cool. Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. It's a Friday, November 3, 2023. Ang bilis ng panahon. Tama! Pero yung ubo ko ang tagal mawala. Sa oras ng 7:25 ay kasama nyo na ang cool na angkol Kaloyal mula January 1 hanggang November 3. Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga Salamat, angkol. Tits. Bunali. Kasama rin ang hot na tita. News na McCourCityStrikersFullBet.com. Thank you! Kahit hindi tumatakbo, hinahabol pa rin. Habulin! Hindi Sana tumatakbo. totoo. Tita Tanya Chinita. Sa iyong tingin, palang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. May chinita, girl, may chinita. Thank you, Carl! Balita. Nako, alam mo yung linggong ito, holiday, pero ang daming ganap, ang daming nangyari. Totoo yan. Diba, election. Diba, barangay elections. Araw ng mga patay. Araw ng mga patay. Araw ng mga santo. kaluluwa. Santo. Kasi araw ng mga patay. Tapos ngayon, araw ng traffic kasi Balikan yung mga na. balikan. Mula yan kahapon hanggang ngayon. And open na yung Alin po? Manila North Cemetery ay bukas na. Kasi diba? nung nakaraang araw, sarado po yan. Totoo yan. Dahil nga sa Undas. Opo. Pero ang isa sa pinakalumang sementeryo sa Opo. Pilipinas, Tits, Oo. ay ang La Loma Catholic Cemetery. Like ilang taon na yan? 1884 pa ito binuksan. Oo, panahon ng mga Kastila. ng mga Espanyol. 1884. So 1884. imagine mo ngayon, di ba? Diyan yung mga ninunan natin. Oo. Pati yung mga Kastila sigurong iba andyan nakalibing. Andyan, oo. So parang ganun din. Kahit yung sa barangay naman, ang nagpangalan niyan ay ang mga Kastila din. Oo. Kaya nga tinawag yan. nila, ginawa nilang independent ang mga village, ginawang barangay. Yung barangay is isang Espanyol word. Oh. Para Balangay yata yun sa balangay, Tagalog, di ba? para lang maging siya, malalaman mo na okay, itong grupo na to, barangay ito, Balangay, dito naman, oo. para maisa-isa. So, ang dami talagang ang impluwensya ng Yes, of Espanyol course. sa atin, no? Ilang years sila sa atin? 300 years. Oo, tagal diba? nila tayong sinakop. Tama ba, diba? 800. Sorry, mali mga yung ganun, bilang mga ko. more or less. 300, more or less. Hoy, hindi nyo alam. Espanyol ako. Hola, Chihuahua, mabuhay uli. Iba. O, tama, 333. El hombre, el canor. O, alam mo nga sa totoo lang, Col, to be honest, sana, di ba after ng Kastila, may sinakop din Amerikano. tayo ng Amerikano-Hapon. Kung meron akong papipiliing culture ang na-maintain natin, sana Kastila kasi conservative eh. Oh. Nung dumating kasi yung Amerikano, naging liberated na tayo. Pasensya na ha. Di ba? Oo. Kasi Masya kami, Di Kastila. ba tinuro sa atin Barot Saya, Kastila? Maging prim and proper, tinuturo ang ang So, etiquette. nung pumasok yung western Oo, naging culture, liberated na. Oo, naging ay, sorry. Naging Gusto mo talaga ng lahat letter. Pero ako papipiliin din ako. Oo. Gusto ko rin yung culture ng Hapon. Bakit? Alam mo bakit? Kasi yung kaibigan ko, Kala ko kasi blurred. yung iba-iba pa yun. Iba yung blurred. Para blurred yung buhay. Hindi sa mga Hapon kasi, Tits. Sa kanila, may disiplina. Tapos, alam na mga nakapunta ng Japan at mga OFWs natin na naninirahan na sa Japan. Kaya nila gusto doon dahil may disiplina mga Hapon at isa sa mantra nila ay huwag kang mang-apak ng kapwa. Yun talaga, na kahit anong gawin mo, basta hindi ka nakaapak ng kapwa mo, Oo. gawin mo lang yung tama. Wala pa tayong masyado nakuha sa Japan kasi short. Pero Oo. kung ako lang Shorter papipiliin time. Oo. yun ang... Sa bagay sa Kastila kasi dominance yung naturo dapat yung mga mayayaman yun lang yung may Yun. sinasabi sa lipunan Oo. Pero pagdating sa pagbibihis gusto ko Kastila tsaka yung pagsasalita, yung etiquette sa Gusto yung pagbibis pero napapakita. kasi nga syempre na-influensya na ako ng Amerikano. Ako doon ako sa Japan. Bakit bang ganon? Bakit? Idol ko si Maria Osawa.
Ay, nako. Nakakatuwa naman balikan ng history. Gusto ko, alam mo ba, favorite ko ang world literature history na subject ituro. Favorite ko yan. History. Mang Kanor din. Marami Bakit? tong history. Bakit? Oh, marami yung history. Gusto kong aralin. No! Gusto ko yan. Lalo na yung mga history ng mga nagiging karelasyon ko. Nauungkat ko yan. Yung pinakaayaw namin ng mga Kanor subject. Diba? Oh, History. sorry na lang. Gusto namin yung mga theology. Ay! Study about? About religion. About God. Oh, Theos yun. and Logos. About God. Yun na nga. Yun ang gusto namin ng mga. Dahil Ayaw mo ng kami. ng anatomy, Mang Kanor. Study about human body. Yun ang gusto ko, anatomy at physics. At physical education. Iba yung physics sa physical education. Diba ba yun? Iba yun. Yung physics sa math yun eh. Physics. Oo. Physics pala. Physics. Physics. Physical education. Kasi kakapkapin mo. Physics. Kailangan yung kapain. Mag-guard ka kasi nang kakapkapin. Ganun ba yun? Sige, mag-apply ako guys. Ay, Uy, nako. ikaw talaga Shoutout sa mga humabol sa sementeryo. Oo, humabol kami kahapon. Oh, wala nang. May mga alay nga. Oh, 'di ba? May mga alay na pagkain. May mga nawala. Sa sementeryo? Sa barangay hall. May mga nakatirik pang kandila. Sa Sa sementeryo? barangay hall nga. Uy, andun yung pangalan ni Cap. Sa barangay hall? Sa tabi ng pangalan ni Kagawad. Yun sa sementeryo. Oo. Ay! Ang daming corona na bulaklak eh. No? Ang gaganda ng design eh. Sementeryo? Sa barangay. Ay, hindi. Celebration yun. Nanalo si Cap. Kaya nilagay doon. Sa barangay hall. Sa sementeryo. Congrats, Cap. Kaya pala may sash doon, no? Congratulations at mabuhay ka. Nakalagay sa corona ng bulaklak. Sa sementeryo? Sa barangay hall. Tapos merong angel na nakagano, no? Yung nagpe-pray na angel, tapos may kandila. Sa sementeryo? Sa barangay hall. May krus pa nga eh, na tanso. Malaki. Ay, sa sementeryo. Sa barangay hall. Kaya pala may doon ba nag-ribbon cutting sila. Bagong gawa. Sa barangay hall. Hindi sa sementeryo. Oh, nakita ko yung yung lapida, bagong-bagong gawa. Kakasemento lang nung nicho Sa sementeryo? Sa barangay hall. In fairness, pinag-aircon na ni Cap. Yung barangay hall. Sa sementeryo. Wow! May libreng pa Zumba pa. Sa barangay hall? Sementeryo. May libreng gamot para sa mga senior. Sa barangay hall. Sa sementeryo. Uy, may bungo. Sa sementeryo. Sa barangay hall. Wow! Ay, Uy, may nako. multo daw dyan. Sa sementeryo. Sa barangay hall. May mag-inang naglalakad dyan pag gabi. Sa sementeryo? Sa barangay hall. Uy, panawagan. May meeting ang mga seniors. Mamayang alauna. Sa barangay hall. Sa sementeryo. Ay. Naku, nga tuwing Monday naka-duty si Kagawad, si Kagawad. Ha? Alindaw. Kasama ni Kapitan Pakinggan. Sa barangay hall. Sa sementeryo. Yung statement ko ako. Oh, di ba? Oy, in fairness yung mga niligpit naman nila yung mga ang dami ng damo kasi sa pinalinis. Sa sementeryo? Sa barangay hall. Ah, Ginagawa ni, 4 na palapag. Ginagawa ni Cap. yung barangay hall? Yung sementeryo. Yung Doon opening. siya sa isang apartment. Yung barangay hall. Kaya pala nakita ko nung opening, ang laki ng sound system. Talo, dugs, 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 dugs. Sa barangay hall? Sa cemetery. Hoy, may pa-event mag-host si tita at uncle. Sa barangay hall. Ang tindi ng lights and sounds eh. Sikat yun sa Cavite. Audiotronics pa eh. Bug, tas ilaw eh. Sa barangay hall nga. Sa cemetery. May Halloween party. Sa cemetery. Sa barangay hall. Wow. Hoy, magka-December na, Christmas party na. Sa barangay hall. Sa sementeryo. Kaya libre lugaw para sa lahat ng nasasakupan. Sa barangay hall. Sa cemetery. Sementeryo. Sino? Ako? Ay, nako, susunod na po, tambalan. Nicole Yala. El
Chris Chuper. Inaabangan yan ng mga mananahi natin. Totoo yan. Lalo na kay Ate Lorna at Olieras at Gigi Valenzuela. Hello sa inyo dyan. And kay Angkor Noriel at Teresa, mga nasa Itlugan, mga barbero, nagbukas na ulit. Tansyong, Elvis. Hello sa inyo dyan, Angkol Emerge. Angkol Atan. Salamat Good po. morning! And abangan. Abangan bukas, alas 6 ng gabi sa Batangas. Ano ba yan? Ang hirap kasi hinihika. Batangas Coliseum, alas 6 ng gabi. Andyan si Tita Tanya Chinita. Para sa Bacoor City Strikers, philbet.com versus Zamboanga Family's Brand Sardines. Game 2 na at siguradong iuwi ng Bacoor City Strikers ang pagkapanalo. Shout out to Commissioner Kenneth Doremdes ng Maharlika Pilipinas Basketball League, ka-team manager ng Bacoor City Strikers, Mayor Strike B. Revilla, at Mayor, sa thank you sa manager, message, ha? sa manager kay Sir Dennis Abella at Ma'am Liza Blanca Flor. Hello Go po. Strikers! Mayor, thank you sa message. Nag-message si Mayor sa pa-birthday. Na-post ko na. Salamat po. Ayan, dagang salamat at yun na nga po. Nakasama nyo ang hot na tita. Tita Tanya Chinita. At cool na Angkol Dago! Sa istasyon number 1 sa mga sasakyan. Pati sa mga tahanan! Ito po ang 90.7 Love Radio, Feel Good Morning!